Ayan, magandang hapon sa ating lahat. Uh, welcome po kayo dito sa ating Munting Tinig TV. Kung sino pa po ang hindi nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo and feel free po kayo na mag-comment and uh, syempre mag-likes. Ang re na natin ay ang tungkol po sa pahayag ng uh, former president no na pangulo noon, pangulo na ngayon na walang iba kung di yung matandang hukluban na si Rodrigo Roa Duterte na walang ubod ng pagkabastos, no? At ayon pa nga sa mga netizen, manyak, no? Niya best friend din nang uh, nagtatago ngayon sa batas na walang iba kundi yung uh, huwad na pastor, huwad na appointed son of God. Sapagkat, alam nyo, ang Duterte Camp ay palaging gumagawa ng uh, rally no? Oh, in a form of iskandalos, no? Iskandalosong rally. Prayer rally, pero pagmumura ang sentro. Pangbabatikos sa gobyerno na wala sa lugar. So, itong matandang hukloba na to, uh, nagbabala to sa mga politiko di umano na ayaw magbigay ng permit sa kanilang uh, mautog rally. O, malaut, mautog dahil karamihan man diyan sa kanila, mga palautog. Sa sapagkat sabi niya, pag hindi daw magbigay ng permit ang mga mayor o ang mga politiko sa gagawin nilang iskandalo, sa gagawin nilang rally, eh may kahinat nan daw itong mga politiko na ito na magtangging magbigay ng permit kung sakaling matigok o matapos ang termino ng ating mahal na Pangulo. So mga DDS, maghunos uh, dili na kayo. magisip isip isip na kayo na hindi po tama yung tao na or politiko na sinusuportahan nyo. Lalong-lalo na ang kampo ng mga Duterte. Kasi, pag hindi nila makuha ang kanilang gusto, talent nila yung magbanta. No? Kasi, marami silang outlet eh. Nagiging uh, sympathizer sila ng komunista. Naghari-harian sila sa lugar nila. Ang tao, hindi na nagrespeto sa kanila, kundi natatakot sapagkat itong ano to, walang patunggangang magbanta. Katulad ni Basti Duterte nagbanta din na maari daw na patayin ng mga revolusyonaryo si PBBM kaya pinag-iingat niya oh, matapos yang magsalita manawagan magsisigaw na magbitiw sa pagkapangulo si PBBM ewan ko kung anong balak ng abno na yan na win mayor ng Dabao so dito naman sa punto no kay Rodrigo Duterte na hindi tumitikom ang bibig dahil sa sobrang pakapakialamero. Yun, nag-alboroto ang matandang hukluban na kung saan ay nakikipag kay Maharlika pagdating sa isyo ng droga na binibintang nila kay, kay PBBM. So, ayan, oh, ang hindi daw na mga politiko magbigay ng permit sa mautog rally, ay ayon, may mga kahinatnan kayo. Kaya kayo ng mga politiko, mag-isip-isip na kayo. O, kasi pag hindi nyo bigyan niyan si Rodrigo Duterte, talagang tapos kayo. Pag matapos ang term ni PBBM, babalikan kayo kasi ganon sila maglaro. No? Babalikan nila kung sino ang gusto nilang balikan. So ano po ang ibig sabihin nito mga kaibigan? Na itong mga klasing politiko ay hindi po marunong umunawa. Alangan naman kayo bigyan ng permit kahit karapatan nyo yan kung iskandaloman lang ang inyong uh, gagawin. <coughs> kung panawagan para magbitaw ang Pangulo sa pwesto at iluklok ninyo si Sarah. So, ayan, mga kaibigan, mag-isip-isip na kayo kung pabalikin nyo pa ba itong mga pamilya na to sa politika dito po sa ating bansa, pahahawakin nyo ba ito ng national position? Kasi wala eh. Mahilig to sa mga personal vendetta. Isipin mo, oh, ha? nagbabala itong Anga na itong former president na to na kapag hindi daw sila bigyan ng permit, yung kanilang uh, mautog perm rally na yan, may kahinatnan yung mga politiko. Ha? Ah, kung sakaling matigo o matapos ang termino ni PBBM. So kung titingnan natin, delikado to. No? Dapat to bantayan kasi ang best friend niya, nanalawagan din ng pagkalas ng armed forces ha? sa chain of command or sa commander-in-chief or specifically the president na until now, itong si Alvarez ay nagsisisi pero nanindigan sa kanyang panawagan na, na oo, ayon daw po sa konstitusyon ang kanyang mga sinasabi. So ito, si PBBM, ang mga Marcos, Binabatikos, uh, inapidin pero never tayo nakakarinig na maganitong pagbabanta galing sa pamilya Marcos. Pero kay Rodrigo Duterte, matapang siya na magpahayag na may kalalagyan yung mga politiko na hindi isang ayunan kung ano ang kanilang binabalak na mga rally sa pamamagitan ng pagbigay ng permit. Kasi ini niya na may karapatan daw talaga siya. Pero ang mga local executive ay eh, may karapatan ding mag-decide. Kasi kung nanggugulo kayo sa gobyerno, nag-destabilize kayo, alam nila yang suportahan. So taong bayan, kayo po ang musga kung patuloy nyo tong suportahan ang mga itong klaseng tao. Kasi delikado to eh. They are a threat to our democracy. Sapagkat pag maupo sila ulit, ayun, disgrasya ang demokrasya. Disgrasya ang ating kalayaan sa pamamahayag. Dahil hindi ito mapagkakatiwalaan eh. Para lang po ito sa kanilang sariling pang-interes hindi ito tumatakbo o hindi ito naglilingkod sa bayan para sa mga mamamayang Pilipino, kundi para sa kanilang mga sariling interes. Nagawa nga nilang makipag-gentleman's agreement Oo, sa China. Oo, kaya nga nahihirapan yung ating bansa ngayon sapagkat ang bala ng China hindi daw tinupad imano ng administrasyon ang kanilang mga pinag-usapan panahon doon ng Duterte administration. So, traidor, balasubas, uh, uulitin ko, walang competent, incompetent to lead this country. So basta ako mga kaibigan, mga kababayan, sa patuloy po na nagmamahal sa ating bansa at nagmamahal po sa ating uh, Pangulo, huwag tayong sumuko o kung pwede, Susuga natin yung mga balita na makatulad nito at ipalam natin kung anong klasing karakter o kung anong klasing kadimonyuhan at kahayupan ang na sa puso ng gustong pabagsakin ang ating administration. Pero hindi po sila magtatagumpay because the voice of the people is the voice of God. So, si Rodrigo Duterte ay sampid na lamang. Wala siyang karapatang maganyan-ganyan. Pero kung gusto niya, bahala siya hanggang sa mamatay siya o matigok siya. Bahala siya kang ngawa-ngawa. No? Bahala siya kung magpakatanga siya at -ma magpakabobo siya dahil ginagamit lang siya ng mga taong may sariling interes sa politika. So ito namang matanda na overwhelm naman, eh kaya nga inaccept na yung challenge na siya ang magiging opposition. Pero sabi niya, hindi daw siya opposition. Kaya e ano palang ginawa? Di ba kagaguhan? Oppose ka ng oppose, tapos sabihin mong hindi ka opposition. Oh, walang kwenta. Kabubuhan, katangahan, kabulukan. So I call the attention of the Filipino people that we need to stand Rally behind our president and rally behind the government. The Julie. Okay? Hindi po katulad ng uh, ginagawa ngayon ng mga Duterte na gustong pabagsakin ang ating bayan. So maraming maraming salamat sa inyo at huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment. Labanan natin itong pwersa ng mga kampo ng mga kadiliman na ito at mga kampo ng kahayupan at kademonyuhan ng gugulo sa bansa imbis na tumulong nako nagpabida-bida pa na hindi naman sila ngayon ang bida o oh, kundi mga dakilang kontrabida DDS wag kayo magalit sa akin dahil sinasabi ko lang po kung ano ang aking nararamdaman so kung mayroon kayong opinion dyan eh di bahala kayo let the people decide have a nice day and God bless everyone DDS magbago na kayo wag magpakabastos wag magpakatara wag magpakabobo, bobo wag magpakaalinga nga be an assets of the society not liabilities. Entindihan nyo yan ha ikaw ikaw ang DDS ikaw wag ka nang tumingin sa iba ikaw Ikaw mo bye bye